We already finished setting up the tent. We already had lunch. This is gonna be our temporary house for 3 days. Right. Hello, princess. Magta-vaccine kami. Aww, too hot. Pinadayo namin. Ito yung rason kung bakit dito kami nagka-camping. Nang dahil sa sapa. Sapa ba tawag nito? Basta iwan ko. Sapa. Sapa. Batis. Sapa. Ang lamig din ng tubig dito. Yan. Walang yung parang bunga niya, linalaro namin nun dati eh. Yung may ulo, pinuputol yung ulo. Ayan. Diba? Nakaka-relax. Nakaka-relax yung nakaka-relax yung agos ng tubig. Ayan. Ayan, sobrang itim ko na. Sunog na sunog. Diba? Parang naman, sabihin mo akin ang resibo kung magkano yung binayad. Yun. Doon sa unang kinampingan namin, binagyo kami doon. Kaso, hindi siya dryer. Anong view? 자, 버려다. 엄마 밤에 갈 거야? 저기 가. 그거면 충분해? Yeah, princess. 영원이가 저 가고 싶은데. 아니. Baby. Princess. Ito pala yung isa. Akin na iba. Aray! Oh, di. Ito ingat ko nito, di. Eh nga pala, sabi ko nga, ito pala yung Ito din. Parang rose lang. Oh, ganun din. Ito, marami ka ng wait yan. Akin na ito. malalaki dito. Yung malalaki, ilagay mo sa akin. Alasa! Sige ba? Hoy! Hoy! Princess! Hoy! Hindi lang nakababa niya. Baby, anong Yung white natin. na? Yung white sa sinalang ko. Tingnan mo siya. Mga pantilagay natin sa likod. Ano, ayun na, ayun. Nakasimin ang mo ko Tara. Baby jump? Ay, may kalalimat naliligo ako. Parang sa Pinas naman. Kaya nga.
Kape tayo. Ulan na naman dito. Ulan na naman. So, palagi na lang kami sinusundan ng ulan. Hindi masarap. Pero gumawa kami kagabi na saging minatamis. Tinikman na namin yan. Parang ayoko sa lasa ng kape ko eh. Siguro na-miss ko lang yung pinsan ko. Kasi umuwi na siya. Kailangan na lang mag-work. Luluto ako ng breakfast para sa mga bata. So, kailangan talaga nilang magtiwala sa akin pag ako na yung magluto. Kasi wala na dito yung pinsan ko. Tsaka pinapromise ko na sila kahapon na kung hindi man masarap yung pagkain, nakainin pa rin nila. Kumuha naman sila. Ah, diba? Okay na. Masarap na matapang. Grabe na yung mukha ko. Dito. Oo. Tapos sauce na. Wow, ayaw sibuyas. Ikat siyang kamcha ug susod ang yang pa. Rasa. Hatap patay ako ito. Oo. So, mga pila ka. So, walay tubig, ha? Okay. Aras, subulok sa aras, sa kumawa. Ikan, apa kunde? Mura ba? Mura ba, minja? Kugin, yung tiga isa. Belum. Isang saro ka kaya? Ha?